And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Wala na daw akong heartbeat, kaya nagpatawag na sila ng pari. Itago niyo ko sa pangalang Tessa. And this is my secret file. I had a boyfriend. Itago natin siya sa pangalang Chard. He was my childhood sweetheart. Siya ang aking first love. Kung iisa-isahin ko ang mga magagandang katangian ni Chard, well, simulan natin sa pisikal na aspeto niya. Siya ay gwapo, matangkad, matangos ang ilong, at biluga ng mga mata. Sa ugali naman, hindi siya naiiba sa mga nakilala kong Ilonggo na malalambing. Mabait din siya, at higit sa lahat, mataas ang respeto hindi lang sa akin, kundi sa mga taong nakakasalamuha niya. Sa totoo lang, walang ligawang nangyari sa amin. Lagi kaming magkasama. Wala kasi siyang kasama sa kanila kaya ako ang lagi niyang kasama. Umalis ang parents at kapatid niya papuntang Amerika. Siya na lang ang naiwan sa compound nila. We were inseparable and we were partners in crime. I can still remember when we went out sa isang karinderya. Kumain kami doon. Hanggang sa kalagitnaan ng pag-e-enjoy kong kumain ng hotdog, bigla na lang niyang pinunasan ng pisngi ko. At ang sabi niya sa akin ay, "Ang ganda mo pa rin kahit ganyan ka kumain. Alam mo, ikaw lang ang mamahalin ko, ngayon at kailanman." That line stuck in my head and in my heart. Ikaw lang ang mamahalin ko, ngayon at kailanman. Ang sarap sa pakiramdam na manggaling yon sa taong nakakaintindi sa'yo. Sa taong tanggap ka kung sino ka. Sa taong mahal mo. Music to my ears, ika nga nila. So, I felt everything's gonna go smoothly. Hanggang sa days before NCEE. Nagre-review ako. It was for my college. Nasa bahay ako nang bigla na lang siyang pumunta na hindi ko naman ikinagulat kasi lagi naman siyang bumibisita sa bahay. Bukod sa few steps away lang ang bahay niya sa bahay namin. Our home is his home too. Parang nagsilbing mga magulang na niya ang mga magulang ko. Dahil nga yung parents niya ay nasa abroad. So, hindi ako na-surprise sa pagpunta niya sa bahay namin. Pero, I was surprised when he told me na approve na daw ang visa niya. Pinetesyon siya ng parents niya papuntang ibang bansa. Because of his revelation, nanigas ang buong katawan ko. Tinanong ko siya kung kailan niya nalaman. Then he told me matagal na. Hindi niya lang daw alam kung paano sasabihin sa akin. Ang sama-sama ng loob ko that time. At ang mas lalo ko pang ikinasama ng loob ko ay noong sinabi niyang, "Pumunta ka mamayang gabi kasi aalis na ako bukas." Bukas? Tanong ko sa isip ko. He asked me to join his despedida party.
At yung despedidang yun mangyayari that night din. Oh my gosh. Ang dami nang pumasok sa isip ko. Paano na ako? Paano na kami? Mangiyak-ngiyak ako nun. So I said, sana dati mo pa sinabi para hindi masyadong masakit. Sabay talikod at akyat sa kwarto ko. Yes, I was in pain. I was deeply hurt. I felt like he betrayed me. Like all this time, alam naman pala niya na aalis na siya. Tapos hindi man lang niya pinaalam sa akin. So ang ginawa ko, to lessen the pain that I was feeling that time, pinagpatuloy ko yung pagre-review ko. 12 midnight, and I was still reviewing. Sumasagi din siya sa isip ko. At sa kalagitnaan ng pagre-review ko, ay bigla akong nakarinig ng isang malakas na putok. Ano kaya yun? Baka may nagpaputok lang ng kung anong pang New Year, but somehow, it felt different. After a few seconds, bumaba ako ng sala namin. Hanggang sa biglang may kumakatok sa aming pinto na parang nangangailangang pagbuksan mo agad ng pinto. Kasi emergency na emergency sa tunog pa lang ng katok. Sakto nandun si Daddy at pagbukas ni Daddy, kamag-anak ni Chard ang tumambad sa pamilya namin. Humahangos at humihingi ng tulong. Si Chard na baril, isugod natin sa ospital. Then the next thing I knew, I was shaking. Tulala sa isang sulok, tuloy-tuloy ang pag-agos ng luha. Dead on arrival. Hindi ako nakatulog. Kinaumagahan, pinuntahan namin si Chard sa morgue. Nakabalot siya ng kumot. I cannot believe what I just saw. I was tempted na silipin kung ano man yung nakatakip ng kumot. At sinilip ko nga. Hindi mo na siya mamumukaan. Sa sobrang lakas ng impact ng pagputok ng baril. Ang sabi, nabaril daw si Chard ng pinsan niya accidentally. Ang buong akala daw ng pinsan ni Chard ay walang lamang bala ang baril ng pulis ng tatay, kaya pinaglaruan niya ito. His cousin pulled the trigger many times. Wala naman daw pumuputok. Till such time na yung baril was positioned towards Chard's neck. At doon na siya natsyempohan. May bala ang baril at ito ay pumutok. Ang masaya sanang despedida party ni Chard turned out to be the saddest and the most painful event of my life, of his family, all of us. 2 weeks ang burol ni Chard. Hinintay lahat ng kapatid niya, daddy and mommy niya. At simula nung ilibing si Chard, araw-araw na niya akong dinalaw. Masaya ako because he never left. Pero kailangan ko pa rin ipagpatuloy ang buhay ko. Kailangan kong mag-aral. One time, I asked my dad kung may bisita ba siya. Kasi may nakita ako na nakabarong na umakyat sa bahay. I know. Baka si Chard na yun. Then there were times kapag naglalakad ako nangangamoy bulaklak. I can see him.
at times. And I'm not afraid of him. Tapos, I will never forget that time nung nagdebu ako. Ramdam na ramdam ko na hinila niya ako sa kama ko. At sinabi niya sa akin, "Tara, pasyal tayo." Para bang lumilipad kami, tumatagos kami sa mga pader. Pagtingala ko, parang nasa langit ako. At habang naglalakad naman kami, puro halaman yung nakikita ko. Ang paglakad namin ay papunta sa lugar niya. At pagdating doon, pinakain niya ako ng grapes. Ang dami-daming pagkain. Then all of a sudden, I realized na para bang nasa isa kaming malaking nicho. Yung nicho na sarado, tapos puting-puti, nilagyan lang ng maraming prutas. Sa malaking nicho na yun, kaming dalawa lang na tao ang nandoon. Then Shard said to me, "Tara, sama ka sa akin." And that time, I knew I was sleeping. I can still remember na 10:00 ng gabi ako natulog. So I said to Chard, "Ayoko, baka hinahanap na ako ni na mama." When I said that, bigla na lang akong nagising. Maraming tao akong nakitang nakapalibot sa akin. I thought that I was still dreaming, pero hindi. Sina mommy, daddy, iba pa naming mga kamag-anak, at pari ang nakikita ng dalawang mga mata ko. Oo, nagpatawag sila ng pare. Kasi 9:00 pa lang ng umaga, ginigising na nila ako. Pero hindi daw akong magising. Akala ng parents ko ay pagod lang ako. Hanggang sa sumunod na ginigising na nila ako, nakaramdam na sila ng takot. Mag-aalas 11 daw noon. When they found out na wala akong heartbeat, kaya nagpatawag na sila ng pare. 11 a.m. ako nagising. Uhaw na uhaw ako. Para bang tuyong-tuyo ang lalamunan ko. Pagod na pagod ako. Pakiramdam ko ang haba ng nilakbay ko. At halos 2 pitsil ng tubig ang naubos ko. Pagkatapos nun, dinadalaw pa rin niya ako. May pagkakataong sa bintana ng kwarto ko ay nakasilip siya. "Diba, patay ka na, Chard?" Minsang tanong ko sa kanya. "Wala lang, gusto lang kitang puntahan." Sagot niya sa akin. Tuwing kaarawan niya, dinadalaw niya ako. August 8. At mahigit 3 dekada simula nang mawala siya, dinadalaw pa rin niya ako. Kahit na nag-asawa na ako at nagkaroon na ng mga anak. Hanggang sa year 2015, I went abroad. At doon ay nakita ko at nakasama ko ang mga kaanak ni Chard. Naikwento ko sa mga magulang niya at kapatid niya na dinadalaw pa rin ako ni Chard. At simula noon, hindi na siya nagparamdam sa akin.
Siguro ay dahil ipinagdasal din siya ng mga kaanak niya. At siguro, at peace na siya. Chard, you will always be my one true love. Hindi kita makakalimutan. Alam ng asawa ko kung ano ka at sino ka sa buhay ko. What we've shared will always be a part of me. Naiintindihan ko kung bakit hindi ka na dumadalaw. Masaya na rin ako. At least, kasama mo na ang mama mo. Pero alam mo, Chard, kung papipiliin ako ng taong mamahalin at gustong makasama, kung ikaw ba o ang asawa ko, ikaw pa rin ang pipiliin ko. Ikaw pa rin ang lalaking mamahalin ko, ngayon at kailanman. Muli, ako si Tessa, at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raqi Terra po, mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!